Idol sa Kusina. Ngayon naman, habang binibake ang Paella Valenciana, ang next putahe natin ay pwedeng iulam sa kanin, pwedeng ipulutan, pwede ring papakin. Ito ang Gambas al Ajillo. Umpisa na natin, Rhian. Yes. Na-excite. Yes! Okay. So, unang-una, i-marinate muna natin ang ating hipon. Minamarinate pala. Yes. Okay. Lemon juice. Then garlic. Salt. Paprika. Then, of course, lagyan natin ng olive oil. So, ang Spanish na food talagang mapaprika. Oo, mapaprika. Ma-olive oil. Ma-olive. Okay. Hot Spanish appetizer na hindi nawawala sa mga bars, sa Spain at iba pang lugar sa mundo. Ang ibig sabihin ng al ajillo ay spicy garlic. Ayan. Pikan. Okay. Ang swerte ko naman. Talagang nandito ako sa episode na puro spicy. Oo naman, kasi ni-research ko yung gusto mo eh. Wow, ang galing ko ah. Ito yung gustong-gusto ng ating King of Jordan, si King Hussein. Nung nabubuhay pa siya, nandun ako sa Sultanate of Oman. Naging guest ko po yon. Sabi niya, wahalwa. Ibig sabihin, wahalwa is very, very delicious. Wow! Kasi Hindi fluent lang pa ako ng delicious, Arabic. ah. Oh, hindi lang. Very, very Very, very delicious. Ang gambas na to, favorite mo. Yes. Okay, so ito naman unahin muli natin garlic, Rhian. Yes. Yung ating chips. Can I have my chopstick, please? Asa You na? don't mind? Ayun. Over there. Behind you. Here you go. Thank you very much. Be careful. Yeah, it's very hard. Joke. Alright, so again, lalagyan natin ng... What's this? Vinegar. Wine vinegar. Okay, Rhian, lumalayo na ulit. Ayan na. So olive oil, please kindly Ito pour ba yan? over here. Pour over. Mabuti nandiyan ka. Sige lang. Alright. Good. Then, gagawin natin yung kanin. Garlic rice. Ayan, ang masarap. Garlic rice. Then, rice. Sarap! Kung So, nakikita nyo lang dito, may pajak pa yun ah. alright. Yeah! Woohoo! Alright. May padyak Ikaw pa. na. Yes. You already. So this garlic, wow, ang sarap. May padyak pa, no? Yan mamaya, ah. Dancing chef. May mga stunts. Ito po ay garlic rice. So nakaready na po yan. Gambas na ang gagawin natin. Again, olive oil. Then habang inantay ko po yung uminit, gagawa tayo ng... Alam niyo itong ano? Origami? Joke lang. Ano gagawin natin? Simple lang. Gaganyanin mo lang, oh. Hiwain mo lang. Wala lang. Galit lang. Lagi mo bang dala yung maliit na knife na Dala yan? ko. Parang labaha. Katakot. Papatong mo lang dito. Sa ating Okay. sizzling plate. Kaya mamaya, buong paligid ng ating studio ay Gumagalaw siya, oh. Yes. Gumagalaw, no? Yes. Ito po yung brush. Kapag ka mga sizzling plate, huwag kang gumamit ng brush. Dahil yung brush, kumukulong ito agad. So, for the end of the day, bibili ka na naman kinabukasan. Ito, kahit na 1 week, 2 weeks, wala kang problema. Mabango pa. Yan. Maya mo sunog. Ang bango-bango. Promise. Amoy mo? Wow, first time ko yan nakita, ah. Oh, kasi nga, Bago yan, ah. bago yan talaga. Ako lang mayroon yan sa buong mundo. Hindi, pero lang. Lalagyan natin ng saging. Bakit? Para po, yung kanin hindi masunog. Sige lang, kasama talaga yan. Para mabango. Ay, ang cute niya. Cute ba? Then, garlic. Ayan na. So, Ay, gambas open na. Hindi, Rhian. Sa gambas. Sige. Anak ko, chef, alam mo na, ikaw to.
Ako ba? Okay, Brandy! Yahoo! Woo! Alright! Yes! Woohoo! Wow! Lumiliyab! Parang camping! Alam nyo ba kung bakit ganon? Sapagkat this is shrimps. Malangsa. Pag may brandy na nagliliyab na katurian na luluto, look at the colors now. Beautiful like. Ang ganda. Ang ganda, di ba? Presentation talaga, chef. Ganda. Of course. Oh. Oh. Salt. Alright. Black pepper. Ayan. Oh, naging oblong rice pala siya. Ganun yan. Technique yan eh. Lagay natin dyan. Oh. Ang bango. Ang bango, di ba? Then of course, the sauce. Woo! Yay! Go! Ayun. Makikiping-ping-ping ako. Okay, so ping. Ping. You have your Gambas al Ajillo. Okay. Wow! Natatakam na ba kayo? Isa-serve natin ito with Paella Valenciana. Ilabas na natin ang ating Paella Valenciana. Okay. So, kukunin ko lang po sa oven. Okay. Ang ating paella. Woo! What a Yan. nice. Okay, be careful. Wow! Amoy na amoy ko yung paella. Namoy mo? Gusto natin. Yeah! Paella. Yay! Ang ganda, chef. Ang ganda. Ang ganda. Lagyan natin ng, be careful ha, kasi hot, very hot. Hard-boiled egg. Ay, ang Hinihiwa. cute! Ikaw naman, isa. Ikaw naman hiwa. Ah, sige. Saya pala to. Sa akin yan. That is already 35 years ago. Wow! Sige lang, straight. Tapos, Sige. Pindutin mo. Sige. ang cute Ang cute niya! ba? Oo. Ikaw na yung maglagay. Okay. You wash your hand yesterday, di ba? Yesterday. Yes. Oops. Yan, lemon. Lagyan mo lemon. I wonder kung sa mga Spanish Ito. may ibig sabihin to. Kasi yung sa atin, yung mga pansit, may long life Oo factor naman. siya, di ba? Oo naman. Pag kumain ka nito, family. You know? Sino bang ayang family? Pag binigyan mo yan. Lalong-lalo na kapag kapuso ang kumakain. So, lagyan na po. Lagyan mo. Okay. Wala bang ping-ping-ping yan? Mamaya pa ang ping-ping-ping. Ito muna, green peas. Okay, dito yan. Lagyan natin paikot. So, asparagus, na-boil mo yan kanina? Yes. Okay. Naka-blanch na po ito. No? Nasa inyo kung gusto nyo hilaw. Type ko eh. Yan, mahilig ako sa asparagus. Hilaw asparagus. Yes. So ilagay ko na lahat. 5 lang dapat ilagay ko. Nung sinabi mong mahilig ka, ilagay ko na lahat. Okay, then, of course, lastly is the olive oil. Yan. Then, nalagyan natin ng... Yan, may steam pa siya. Oh. Nalagyan natin ng... Hawakan. Para class, di ba? Class Oo. na natin kakain. Oh. Lagyan natin ng... Ganito po ang parang formal fine dining. Then, kabila naman. Kasi po, mainit. Dahil ang uniform ko ay black and red, so I have also paella, black and red. And our motif is a black and red. Red and black. Black color. Then, parsley. Ah. Then, 1 minute. Pang, ping, ping. Okay, so... Okay, so... Ping, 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 ping! Kain na! Ayan. Wow!
Right, Rhian, I hope nag-enjoy ka sa Paella Valenciana. Yes, oo talaga, Chef. Talagang mahilig ako sa seafood and sa gambas. Wow! So, bigyan mo ng konting limon, then you ma-appreciate mo yan. Inubos ko nga yung That's lemon. good. So, talagang masarap naman. Masarap talaga. Wow. Thank you so much. You're welcome, Rhian.